What's up guys? And ayun, nakapagsulat ako ngayon ng spoken word poetry. And the title nito is Puwede Ba? And I hope na magustuhan nyo yung ginawa kong spoken word na to. And sana ma-inspire ko rin kayo sa pagsusulat. Pwede bang wala ng problema? Pwede bang puro saya? Pwede bang wala ng hirap? Pwede bang wala ng sakit? Pwede bang ang sagot sa lahat ng tanong ko ay oo? Pero di ba hindi? Ngunit kapatid, sinabi sa kasulatan na ang lahat ay iyong malalampasan. Kung ikaw ay maniniwala sa Kanya, hindi mo na kailangang alalahanin pa ang mga problema na iyong inihinda. Kapatid, maniwala ka lang sa Kanya, huwag sa mga bulaang propeta na ang tinuturo ay hindi tama. Kapatid, hindi pa huli ang lahat, pinako sa krus para sa iyo, ayaw niya na ikaw ay magdusa. Tayo ay maniwala at sumamba sa Kanya, nilinisin Kanya mula sa pagkakasala. Ito na ang tamang oras para sa Kanya, ikay maniwala. Maghahari siya ngayon at sa mga susunod pang henerasyon, siya ang sandigan mo, hindi ang puntong ito. Darating ka sa puntong gusto mo nang sumuko. Kapatid, tandaan na si Jesus ay nandyan para sa'yo. Maniwala at manampalataya na ang lahat ng ito ay Kanyang plano upang maayos ang buhay mo. Pwede bang wala ng problema? Oo kapatid, sapagkat sa langit ikaw ay malaya na mula sa problema, wala ka nang aalalahanin pa. Pwede bang puro saya? Kapatid, oo, hindi Kanya hahayaan maging malungkot kahit pa may problema, kakayanin mo dahil sa Kanya. Pwede bang wala ng hirap? Kapatid, oo, nakasulat sa banal na kasulatan na sa piling niya ang lahat ng iyong pagod at hirap ay pagagaanin niya. Pwede bang wala ng sakit? Kapatid, oo, alalahanin mo ang ngalan niya, purihin at manampalataya sa Kanya, kagaya ng mga taong pinagaling niya. Ang bulag ay nakakita, ang bingi ay nakarinig, ang may ketongin ay kumaling, ang hindi makagalaw ay nakakilos, ang kasalanan mo ay nilinis niya. Kapatid, alam kong mahirap sa umpisa, subalit sinabi niya na tutulungan Kanya kung ikaw ay maniniwala sa Kanya. Kapatid, alam kong nagdududa ka pa, subalit sana ay maintindihan mo na sa mga oras na ito ay kumakatok siya sa iyo. Nais niyang mangusap sa iyo, iyong buhay ay iyong isuko. Dahil ang sagot sa lahat ng katanungan mo ay tanging si Kristo lamang ang susi sa mga ito. Ang mundo ito ay puno ng kandado, subalit ng dahil sa susi mo ay malalagpasan mo ang problemang ito, sapagkat si Jesus ang susi sa lahat at ang banal na Espiritu ang maglalahan ng landas ng iyong daraanan at ang Panginoon ang iyong liwanag. Kaya, kapatid, bago ko tapusin ang tulang ito, sasabihin ko sa iyo na ang Diyos ang may gawa sa iyo. Ang lahat ng tatatamasa mo ay pagpapala na nilaan para sa iyo. Ang buhay mo ay galing sa Diyos, kaya hindi mo dapat sayangin ang oras na ito na ikaw ay manampalataya sa Ama, sa Anak na si Jesus at ang Banal na Espiritu. Ang mga bituin sa kalangitan ay magpupuri kay Kristo. Ang mga bato ay aawit kay Kristo. Ang mga hayop ay uluhod kay Kristo. Kung ikaw na anak niya ay hindi maniniwala sa Kanya, buwan ang problema ng mundo maging Ama at tinalipuran si Kristo. Hindi madali ang pinagdaanan ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Ikaw na nakikinig ngayon, hindi pa ba oras na ikaw ay magbago upang buhay mo ay iyong ialay para kay Kristo? Sumunod sa utos at magsikripisyo anumang hirap pagagaanin niya ito. Basta't maniwala at sumamba. Magtiwala at magpuri sa ngalan niya. Luwalhatiin at ikaw ay Kanyang pagpapalain, unawain at sundin at Kanya ring diringgin.
ang mga problema ay baliwalain at si Jesus ang unahin. Kaya sana naman, sa pamamagitan ng tulang ito, ay natanggap mo si Kristo bilang tagapagligtas ng buhay mo. Hayaan mo ng mundo. Huwag mong ibigin ito kahit anong meron sa mundo. Dahil nandun sa langit ang gantimpala mo. Basta ikaw ay sumunod kay Kristo, anumang pagdaanan mo, hindi kanya pababayaan mag-isa. Tutulungan kanya, basta't maniwala at manampalataya. So ayun guys, I hope you like this video. Give it a thumbs up, like, share, and subscribe, and hit the notification bell, and see you guys soon. Para sa susunod ko, mag-share. Bye!